Kumusta mga amigo? Nang mga nakarang araw ay nag-post ng ilang cryptic message ito si Damian Lillard sa kanyang social media about sa loyalty na sinasabing may hangganan nga. So umilit na naman ang naturang issue na baka daw ayaw ni Damian Lillard na pumirma ng contract extension at magbabantay muna siya sa gagawin ng Portland Trailblazers front office sa pag-build ng roster around him. Ngunit ngayon ay tapos na nga ang haka-haka dahil ayon sa report, pumirma na si Damian Lillard ng 2-year, $122 million contract extension na magpapanatili sa kanya sa Blazers hanggang sa 2026-27 season. Magti-take effect ang naturang contract extension mga amigo sa 2025-26 season kung saan babayaran siya ng $58.5 million at sa 2026-27 season ay $63.3 million. Grabe, ang laki ng sahod mga amigo. Kahit na nakapirma si Damian Lillard ng contract extension mga amigo ay hindi nangangahulugan na sa susunod na season ay wala na siya sa mga trade rumors na pwedeng lumabas mga amigo. Masanay na tayo sa ganyan. Samantala, ang Sixers ay dapat magpasalamat kay James Harden kung sakaling manalo sila ng kampeonato ngayong season dahil matapos i-opted out ang kanyang $47 million player option para maging free agent. Ayon sa report ni Shams Aranya ng The Athletic, tatanggapin ni James Harden ang mababang kontrata kung saan mababawasan ito ng $15 million. Wow, grabeng pera ang pinakawala ni Harden mga amigo. Nakaset niya na pumirma si James Harden ng 2-year deal at may player option para sa pangalawang taon. So nakafocus nga sila magkampiyon ngayong season at may pagkakataon na makakuha ng mga players na pwedeng makatulong sa kanila para makamit ang naturang goal. Ayon sa spotrack.com, pumirma si James Harden ng 2-year $68 million kung saan ngayong darating na season ay babayaran lamang siya ng Sixers ng mahigit $32.69 million at sa year 2 ay mahigit $35 million lamang ang ibabayad sa kanya. So sa moves na ito mga amigo ni Harden, talagang desperado na siya na makakuha kahit isa man lang na ring mga amigo sa kanyang resume. Ano sa palagay niyo mga amigo, papala rin kaya si James Harden na magkampiyon ngayong season? Ang Golden State Warriors ay didepensahan ang kanilang titulo ngayong darating na season. Ngunit marami ang mga key player na nawala sa team ito. Ayon dati sa Warriors, ay walang mawawala sa kanila. Ngunit ang masakit na katotohanan ay meron lamang tinatawag na cap space na maglilimita sa bawat kupunan kung ilan lang ang pwede nilang gastusin. At dahil dyan, napilitan silang pakawalan ang ilan key player gaya na lamang ni Otto Porter Jr. at Gary Payton II. Bukod sa kanila, nanganib din na mawala si Andrew Wiggins at Jordan Poole na tinatayang magde-demand ng malaking pera. Si Jordan Poole ay nagkaroon ng breakout season this 2021-22 season at si Andrew Wiggins ay isa sa best all-around player ng Warriors ngayong NBA Finals na malaking tulong sa kanila at dati nang mataas ang salary nito at pareho sila magiging free agent sa 2023. Kaya naman sa naging interview ni Joe Lacob, ang may-ari ng Warriors dito kay Tim Kawakami ng The Athletic na hindi naman daw sila nagmamadali patungkol dito at siguradong magkakaroon sila ng pag-uusap patungkol dito ngayong summer. Pero as of now, ay wala pa daw nangyayaring pag-uusap sa pagitan nila ni Wiggins at Jordan Poole. Sila daw talaga ay talagang magagaling na player at gustong-gusto nila itong manatili sa kanilang team. Ang problema lang daw talaga mga amigo ay meron silang tatlong player na matagal na nilang kasama at gumagawa ng malaking pera. Ito nga ay si Steph, Clay at Draymond. Tapos si Jordan Poole ay sigurado daw na lalaki ang sahod at si Wiggins. Ang problema daw dito mga amigo ay mahihirapan silang muling papirmahin si Poole at Wiggins at kahit na daw ang luxury tax ay hindi makakatulong. Inamin ni Joe Lacob na talaga daw magiging mahirap ito at hindi daw siya magsisinungaling sa fanbase ng Golden State Warriors. Wow, very honest mga amigo si Boss. Mahirap na talagang malaman kung ano ang pwede nilang gawin next summer
Pero ngayon daw ay maayos sila at they will run it back kahit maraming nawala. At sinabing yesterday is yesterday and the future is the future. At sa kanyang palagay daw ay magaling ang team nila ngayong taon. So in other words mga amigo, yung hirap na pwede nilang kaharapin next offseason ay ayaw munang isipin ni Joe Lacob. Dahil tama nga naman, pwedeng magbago ang sitwasyon next offseason. At huwag nang magtaka mga amigo kung may bibitawan sila sa Big 3 or kung hindi naman, sino kina Jordan Poole at Andrew Wiggins ang pwedeng mawala sa Golden State Warriors sa 2023 offseason. Yan lang ang ating NBA updates. Please subscribe, like, and share. Hanggang sa muli, God bless!